Hello guys! Annyeonghaseyo! Yorobun! Hello, This is few Korean Language and I want to share it to you my friends, my knowledge about the basic Korean language by knowing first the basic Korean alphabets. By the way, uh, this Hangul was first introduced by King Sejong in 1446. And this Hangul letter consists of 28 letters originally but only 24 letters are used today. And these twenty-four letters consist of ten basic vowels and fourteen single consonants. And these uh, ten basic vowels expanded to twenty-one vowels because of the eleven double vowels added. And and these fourteen uh, single consonants expanded to nineteen consonants because of the five double consonants added. And the total of forty. letters hangul na kailangan natin im i-memorize o isa ulo upang sa ganon matutunan natin magbasa ng Korean words o hangul. Tara, umbisaan natin sa basic Korean letters or alphabet. Hello guys, ito umbisaan na po natin ang ating pag-aaral ng... Hangul letters. So, isi-share ko po sa inyo ang aking nalalaman about the Korean language. Okay? So, alam natin ang Korean letters, gaya ng naipaliwanag ko, has um, 40 letters na kailangan nating i-memorize. And the consonant consists of 19 letters dahil meron itong single consonant na 14 letters at 5 double consonant na 5 letters, kaya naging 19 letters ang consonants. So, sa mga baguhan pa lang sa Pilipinas na nag-aaral at nanonood ng aking video, paki paki take note itong kwan, paki kopya itong 19 19 uh, consonants na i-discuss ko para i-memorize niyo muna bago kayo maggawa o mag-construct ng Korean words and mag-memorize ng vocabulary. Okay? So, pero bago ang lahat palang ang pagsusulat ng pagsusulat ng hangul, kailangan pala from, from left to right, and from top to bottom ang pagsusulat niyan. Para hindi tayo mahirapan. Yan talaga ang, ang tamang pagsulat ng hangul letter. Okay? Okay. So, umbisahan natin sa, hirap pala mag uh, video pag nakahawak ng cellphone. Hindi pa kompleto aking vlogging materials. So, umbisahan natin sa number one. Ito. Ang tawag dito is Kiyok. Ito. Kopihin nyo guys, ha? Huh? Kiyok. Pagdating sa schooling nyo, Kiyok. Kiyok laging sinasabi ng teacher, pronounce ng teacher. Kiyok. Yan ay, ang sound niyan is GK. Sa English, alphabet is GK siya. GK. Kaya nagiging K siya, pag nasa baba siya, o oh, Pachim Pachim ang tawag doon, ni nasa baba. Yung alam nyo yun sa pagdating sa mathematics, yung denominator. Pag nasa denominator siya, nagiging K ang pronunciation nun itong kiyok na to. So mostly, pag nasa unahan siya, ang pronunciation niyan is G. Pag nasa baba na siya, naging K. Okay? Okay. So pag, ang pagsulat niyan, ganito ang pagsulat niyan, kiyok. Sinasabi ko niya, from left to right, G, K. Yan, ang tamang pagsulat ng kiyok. No? Ulit ulitin ninyo, ganyan, bababa. Hindi pwede yung pag-ganito, pag Mahirap at hindi natin masundan yung proseso, technique o tips sa pagsusulat para hindi tayo mahirapan. Okay? Ang pangalawa is ah uh, neon neon ito, neon neon oh, ito, ito siya, oh. neon siya sa letter. Ang sound nyan is letter N, so wala siyang ibang sound, N lang siya. Okay, ang pagkakasulat nyan is from up to. Hindi pwedeng pa ganito, pa ganito. Okay? So natin yung sinabi ko na uh, left to right then from top to bottom. So ganito ang pagkakasulat niyan. Niyon. That is niyon. Okay? Pangatlo. Itong pangatlo is digot. Digot, digot. So ang pronunciation niya sa English letter is dt. Kaya nang sinasabi ko kanina, nagiging T ang pronunciation niyan pag big pag nasa batsim na siya, no? Pag nasa baba. In mathematical words, pag nasa denominator na siya, nagiging T. T ang pronunciation, hindi na siya nagiging D. No? Pag big So, this is D good. Ang pagsulat niya is nito. Hmm? Tapos, yan. Pagsulat niyan, no? Hmm. Ang magsulat. Next is real, real. Real, real. Okay? Ang ito, real. Ang pronunciation niyan sa English word is RL. So, RL siya. Nagiging L siya pag nasa baba na siya. Patsim. Tawag doon, nasa baba. Kaya nagiging L ang pronunciation pag nasa batsim na siya. Okay? Ang pagsulat dyan is Ganito, ganito, ganito. Okay, yan ang tamang pagsulat niyan. Real. Practicein nyo guys para masanay kayong magsulat ng Hangul letter. Real. Next is, Mium, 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 mium. Ang English letter niyan is letter M siya. So wala siyang ibang sound siya. Letter M lang siya. Mium. Take not Mium. Paano pagsulat niyan? Ganito akong nagsusulat niya. Mium. Ayan. Mium. Practice niya magsulat. Next is piup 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 So, ang sound niyan is BP. So, nagiging P ang sound niyan pag nasa baba na siya. No? Ito. Pag nasa baba na siya o patchin, nagiging P ang pronunciation niyan, no? BP. Soon, uh, ko rin ang ang rules per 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 letter. May mga rules tayo pinag-uusapan niyan per letter para magiging tama ang ating pronunciation at maintindihan natin ang pronunciation ng mga uh, Korean. Pagdating din sa exam, kailangan maintindihan yung pronunciation kasi nag-iiba ang pronunciation. May mga rule itong mga letters na ito. Ito. Next is, oh, paano pala isulat yan? Ito isulat yan, yung piyup. Yan. Yan. Hirapan ako mag-video sa hawak yung cellphone. Yan. Yan sinusulat ang piyup. Next is, siyut. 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 Ah. Ang sound niya, no, is uh, letter S. So, pag nasa baba na siya, naging SH na ang sound niyan. Naging SH ang sound. Ang siyot. Paano yung sulat yan? Very simple. Ganito ang pagsulat niyan. Pwede rin ganito lang. Yan. Siyot. That is siyot. Okay? And next is yan. Iyong. Iyong siya. Iyong. Iyong. Ito. Ang kwan niyan, ang sound niyan is NG. So, pag nasa baba na siya, NG na siya. Itong iyong na to is mostly ginagamit sa sa um, sing, sa kwa natin vowel no mga vowel natin basic vowel ginagamit ito kasi hindi, hindi hindi, siya nagiging tamang tamang pagkasulat pag wala itong iyong before the basic vowels no that is iyong so simple sulat lang iyong ganun lang from zero okay next is chiot chiot this is letter J. Letter J ang pronunciation ng letter J. Chiyot. Chiyot. Take note nyo itong guys ha. Itong name of letters. Kasi pagdating sa, pag nag-aaral ako yun ng Korean language Diyan sa Pilipinas, ito ang mostly binibigkas ng mga sonsing ninyo. mga teacher nyo. Ito mga name of letter, no? Hindi na nila sasabihin na itong letter J, ganyan, ganyan. It is as Chiyot. Chiyot. Pag sinabing Chiyot, alam nyo na, na letter J na siya. Yan. Ano? So, silat ng G yun, ganito. S muna, tapos, lagyan siya ng ganyan. Pwede, rin ganito, lagyan lang ganyan. Oh, G yun yan, G Okay. Next is, C yun, C yun, C As in cheese, C No? C ito, ito yon chiyut. So, yung chiyut, nilagyan lang siya ng palatandang sa taas para maging chiyut. So, ang pronunciation niyan is CH. Ang sound niyan is CH. Chiyut, chiyut. So, paano isulat? Very simple. Yan. Gawa diba muna ta tayo ng chiyut. Pag ganoon, pwede nilagyan natin ng yan sa taas. Or, nito rin. Yan, o. Automatic chiyut niyan. No? Very simple. Okay. Next is cute. Ya. Yeah. Sana yung cute. Cute ito. Cute. To, oh. Ito, ito, ito. Ang pronunciation, ang name flutter is cute. So, ang kwan yan, ang sound yan is letter K. Lahat, wala siyang patsin. Letter K. K lang ang sound niya. K. Okay. Cute. Ito, next. Oh, paano isulat yan? Ganyan cute cute okay very easy okay ang next is ito tiyut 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 okay tiyut as in table tiyut ang pronunciation nitong letter na to ang letter is tiut, so letter T letter T siya sa English English sound letter T letter T siya ano Pani sulat yan ganito. Tiyot. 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 Yan. Letter, parang letter E ya Yan. Tiyot. Letter E nga siya. Tiyot. Next is piyop. Piyop. Ito. So, pag nakita niyan, that is piyop. So, ang sound niyan is letter P. Piyop. Piyop. Paano isusulat niyan? Piyop. Ito. Yan, very easy, no? Parang pan siya. Kumbaga sa mathematics, is pi siya. Pi, that is 3.1415 na pi. Piyop, okay? Next is hiyong, hiyot, hiyot. Ito, hiyot. Letter H, ang English pronunciation yan, hiyot. H, hiyot. Ano yung niyan? Ganyan. Pwede rin ganito. Ayan. That is hiyot. Hiyot heat. Okay? So, punta tayo sa Punta tayo sa double consonant, no? Ito yung karagdagan doon sa 19 consonant. So, nadagdagan siya ng 5 letters double consonant, no? Naging doble siya. Naging doble siya ito. So, ang uh, pangalan ng letter na ito, double K, is sang. Sang kiyok. Diba kanina? Kyok Kyok siya. Since saging double siya sangkyok ayun lang lagi ng sang mga double double consonant sangkyok so double k ang panya sound value niyan double k sangkyok sangkyok para ano sulat niyan yung kanina kyok dalawang ban lang dalawang kyok kaya naging sangkyok yan sangkyok no Tiknot. not sulat guys ang itong pangalan ng letter na ito no. Sangkyok. Ito naman double kwan sya, Double DK sya. D good. D good. So ang, ang, pangalan ng letter na ito is Sang D good. Sang D -good. So ang kwan niyan nagiging double T ang sound value niyan. Double T. D good. D good. D good. Next is sang piyup. Kanina, sa, sa, single consonant, piup siya, piup Ngayon, since double siya, naging sang piyup. Madali lang memorize to. Mga do, double consonant, lagyan lang ng sang. Sang sa unahan, sang piyup. Ito, sang kyuk. Ito, sang digut. Ito, sang piyup. Ito, sang siyot. Sang siyot. Kanina, siyot. Siyot. Ngayon, do, double S siya, naging sang siyot. So, ang sound value niyan is double S. Ito, dalawang uh, double J. Double J siya, no? Ang tawag diyan, sang jiot. Kanina, jiot. Jiot. Eh, since double, double na siya, sang jiot. Sang jiot. Okay? That's the consonant, double consonant. So, ang double consonant is 5 letters. Ay, single consonant is 14 letters. So, ang total consonant na i-memorize natin guys is 19 consonants. Sobrang madali lang. 19 consonants lang. O, natapos na tayo sa consonants. Kuan yan. Isa is ulo nyo ito. Itong name of letter. Ito. Hangul letter and sound value. Kasi pag memorize nyo yan, kayang-kaya nyo na magbasa ng hangul sa labas. Kayang-kaya nyo na magbasa. Pag utusan na kayo ng mga koreano soon, alam nyo na kung ano ang utos nila kasi alam nyo ang magbasa. Okay, tapos na tayo sa consonant. Punta naman tayo sa vowels. Okay, vowels. So, pagdating ng vowels, alam natin ang vowels, gaya ng diniscuss ko sa una, ang vowels, meron na siyang 21 letters. Kasi nga, nadagdagan siya ng 11 double vowels, no? That is, single, single vowels na siya. So, nadagdagan siya ng 11 double vowels, kaya naging 21 letters, no? So, ito yung mga vowels na kailangan nating i-memorize, no? Single vowels. So, ang pronunciation niyan nito is a. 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 paano nga ba isusulat tong a? Ah"? Gaya ng sinasabi ko kanina, may rules tayo sa pagsusulat, no? A. Ah. So, kuan siya. Pababa. Anon. Hindi pe, hindi siya pwedeng pag Pagganon. Ano? Mahirap, mahirap sa na tayo sumusunod sa talagang tinuturo ng ating son sing nim o yung rules ng Korean alphabets no pababa siya kanyan that is ah. next is yan dagdagan lang ng isang guhit naging ya naging ya yeah. yeah. ang pronunciation niyan ya ya yan ya ganyan lang isulat ya yeah. Very easy. Very easy. mga vowels. Next is O. O. So, ang, ang, ang pagbigas ng bibig mo is kailangan uh, parang oblong siya. O. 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 Kailangan may magkaibang sound kasi madaming magkaparehas dito na vowel. O. This is O. Paano isulat? Ito. Ganyan. Ito. Hirapan kapan, pag, ganito, no? Oh, hirap. So, ang tamang pagsulat, kailangan, ganito. Yan. Ah, ano ba yan? O pala yun, O. O. Yan. Ang tamang pagsulat ng O. Next is, dagdagan lang ng isang guhit sa baba. Yo. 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 Pagkikopya, guys. Memorize nyo ito, no? Itong hanggul letter, sound value, and the Ito. O, oh, paano nga ba isusulat ng O? Yan. Dalawang ganyan. Guhit. Yan. Very easy. Yo. That is yo. Next is O. O. Pabilog yung bunga nga sa pagbigas na no? O. O. So, ang pagsulat ng O is sa taas mo na. Yan. O. Very easy. Next is Dagdagan lang din ng isang guhit. Yo. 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 Kanina, no? Ang pagbigkas, no? This is o. Oh. O. Oh. Tapos dito is o. Oh. O. Oh. O. Oh. Ito is yo. Yo. Pagdating naman dito is yo. Yo. Medyo pabilog yung bunganga sa pagbigkas, no? sa so, ang pagsulat niyan, ng yo, is ganito. Iriisi. Ah. Ah. Iriisi. Next is uh, U. Uh, U. This is U. U. Ang sound value nito is U. U. Pag niyan is nito. U. Next is U. U. Ang niyan is nito. U. Next is e e iyo ito iyo iyo ang kanyan sound value nito no iyo e e e ha yung ngipin mo ngipin na uh, medyo nagdikit na uh. ganun madali lang sulat U, uh, ganyan lang next is e e e ha very easy sulat madali lang sa vowels next punta tayo sa double vowels Itong double vowels, we have 11 letters sa double vowels, no? No. Kailangan nating makabisado tong hangul uh, hanggul letter nito, sound value. No? Ito, kailangan makabisado natin ito kasi nakakalito din ito pagdating sa actual conversation and uh, reading and writing skill dito sa Korea at lalong-lalo na pag kayo mag-exam ng Korean language diyan sa Pilipinas. So kailangan nating i-memorize talaga itong double vowel na ito. Very important yung double vowel na ito. No? Itong, kaya nito. Lumalabang hanggol. This is, ang, ang hanggol letter nito, ang sound value nito is E. E. Paano nga ba isusulat yung E? Ganito isusulat yung E. Letter H lang siya. E. That is E. So, pag nilagyan ng isang guhit sa baba, nagiging pa siya. No? ang bigas niya nagiging yeah. Yeah. Ano nga ba isulat? Yeah. Mm. Yeah. That is yeah. Next, pangatlo is eh. Mm. Mapapansin niyo. may mga tatanong sa akin. Uh, kuya, bakit nakakalito itong double vowel na ito? Halos para parehas ang one yan. Ang, ang pronunciation niyan. So, pag uh, original Korean ka, hindi mo na talaga mapapansin na ang na magkaiba ang sinas ang spelling kasi yung pronunciation na ka sa pronunciation parang sa English lang may may same tawag nito may may same mean, may same spelling but different pronunciation o kaya may same uh, same spelling but different in meaning guno lang sa English no so kailangan natin isaulo ito para hindi tayo malilito soon pag nandito na tayo sa Korea. Okay? Next is itong E. This is E. E. Paano nga ba ng E? Diyan lang. Ayan. Very easy. E. That is E. Paglagyan siya ng isang guhit, nagiging Y. Ito. Nagiging Y na siya. No? Very easy. very easy madali lang magsulat pag susundin mo yung rules ng pagsulat yung from left to right and from top to bottom ang rules ng pagsusulat ng Korean Hangul Hangul letter next yeah. wa that is wa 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 so itong mga vowels pala pagdating ng guan pagsulat na natin in, sila in syllables kailangan lagi naka-attach yung guan ha yung iyong ito kailangan na, lagi, lagi naka-attach ito no pag wala yan, nagiging wrong spelling tayo. Kailangan laging i-attach yan sa itong ating mga vowels, no? na, halimbawa, itong E. So, pag tayo ng syllables, yan, laging naka-attach yan, E yung. Yan. Laging naka yan sila. Yan. Kanina, yung A. O, laging i-attach yan. yan, Gaya ng pangalan ko, ano bang pang Korean name ko is Alex Su. So, meron siyang uh, vowels. So, pag ko, yung iyo, iyo, Alexu, hmm. yan. Yan, yan ang Korean name ko, Alexu. So, lagi siyang merong iyong doon sa first syllable pag vowels siya. Vowels, no? Pag wala yun, nagiging wrong spelling na tayo. Problemata is a writing. Next is we Oh, wah, this is wah, wah, surat yang wah. Very easy, hmm. that is wah. Next is we. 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 Sa kwento sa English, ang we na to is why. Bakit? We. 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 Ano yung isulat ng we? That's we. That is we. No? We. So, pag uh, isulat natin siya in syllable, lagi siya may yung. Yung. Yan. We. Next is where, where, din siya, where, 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 ano yung sulat siya, ito, where, okay, next is, wo, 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 ano yung sulat siya, hmm. pag sulat natin siya in syllables, laging meron siyang iyong, tadi suwo hmm, oke okay? wo next is weh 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 so, sulat natin yan weh hmm, that is weh second to the last is we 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 W. Ano natin susulat yan? W. That is W. Next is W. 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 Ano natin susulat yan? Very easy. Ganyan lang. U plus I. W. W. Okay. That's the end of our basic um, Korean alphabets. Okay. Tandaan guys, pagdating sa ating mga vowels, pag uh, sulat na natin sa in syllables, itong mga vowels nito, kailangan meron siyang iyong. Meron siyang ganito, lagi. Sulat natin, A, Ya, mm, O, meron, naka lagi itong iyong na to para magiging correct spelling yung ating writing sa Hangul. Okay, ang next video natin guys, abangan nyo is paano tayo magbasa, paano tayo magbasa. Basta importante muna ngayon is kabisaduhin nyo tong mga uh, consonant and vowels na diniscuss nyo, memorize nyo muna yon bago tayo pupunta sa uh, reading words, reading words para hindi tayo mahirapan. Step by step learning tayo guys, bawal ang tatalon-talon para hindi tayo uh, masiraan pagdating sa memorization. Okay guys, abangan po ang next video ko, How to Read Korean Words. Okay, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, don't forget to click the bell. Pagdating sa bell, makikita nyo yung all sa taas, all Doon sa tabi ng bell, para i-click nyo yun at lagi kayong notified sa mga i-upload kong video about the basic Korean language para secure tayong makapasa sa mga incoming Korean language examination dyan sa Pilipinas at makarating kayo dito sa Korea makapagtrabaho pag dyan lang tayo sa Pilipinas lagi parang walang nangyayari sa ating salary so pag sa Korea it's a very big opportunity that's all guys abangan po ang aking next video don't forget to click the like and subscribe my youtube channel feel korean language thank you, 감사합니다 여러분, 친구들, thank you very much